guys, ayan, good morning, happy Jum'ah Mubarak. So ayan, katatapos ko lang maligo, nasa buhok ko pa ang towel. So for today's video guys is magpapaganda ang person ngayon kasi nga mag-a-attend ako ng kasal sa kapatid ng madam ko. So bali, hinihintay ko lang yung tawag niya kasi yun yung sabi niya sa akin is tatawagan lang daw niya ako. So, ayan, let's start. Samahan niyo ako. So, firstly is, mag-apply na ako ng cream. So, simple lang yung cream ko. Ito, guys, Iyoko. Sa halagang 3 pesos lang to siya, guys. So, ayan. So, ayun guys, tapos na. Ilapat yung cream sa aking mukha. So, pagkatapos is, papahiran ko siya ng konting powder na Johnson or any kind of powder you want. Ayan. So, after that is, I'm going to put the, may kilay. So, sabi nga nila, life is kilay, kilay is life. So, ayan. Medyo pakakapaling ko lang guys. So, ayan guys, medyo makapal siya. Kasi kapal ng mukha ko, char. So, i-brush ko lang siya ng konti. Para, maganda yung pagka-align ng eyebrow ko. Ayan. Diba, taray look. So, ayan, tapos na guys. So, next is, lipstick. So, this is it. Matte na lipstick. So, I try it kung bagay na sa akin. So, kulay maroon siya guys. Konti lang papahid ko kasi masyado siyang maink. So, ayan. So, pagkatapos is mag-apply ako ng konting blush on naman. Konting blush on lang. So, ayan. Tapos na. And then guys is, maglalagay dito ng tawag dito. Dito sa ibaba ng pilik mata. Eyeliner. Yeah, eyeliner. Ayan guys. So, ayan guys, tapos na. And the last is, magsusupply na lang ako. So, that is my supply there. So, this is my supply. Tapos nito is magdadamit na ako. So, mamaya lang konti-konti ako magdadamit kasi hihintayin ko muna yung tawag ng madam ko. So, ayan guys. Simple lang. Hindi ko siya.